Sekmaigi first class you could be there the price pibayay ay di manapibayay aksang gidi ngay rambayay hawai gidi uy di uy jangay Sekmaigi first class price pibayay ayay uso ng mahani ibigin ang mga pibayay pag-uso ng mahani ibigin ang price pibayay pag-uso ng mahani inig ang murad ang price pibayay aksang gini may kerasu hawai gini ko'y jangay Kay do'y alino yuriado Sakaw sa padra-padra pale Kay do'y hapino podiando Libera sa barbar pale Oh yun di Oh yun ba Oh, you told me. Oh, you told me. Lai bak phai de ko hai bu nati de ho amubi ho anambi mama anabi angabi makoy di oragle nang ikay dawi ang uwi ng setarag na suntok na doon na ika'y Heirok
puso. Para sa ako? Okay, matanyo. Presentasyonel po na mga babae. Person, Gabriel, David.